1. Merry Christmas! Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merry Christmas! Welcome back mga kachapsoy! Nandito po tayo ngayon sa part 2 ng ating vlog tungkol sa pailaw sa Pasko sa Plaza ng Palapag, Northern Samar. At ayan, nag-umpisa na nga ang pailaw at grabe, sobrang dami pong mga tao dito at katatapos nga lang ng pagsisindi ng kanilang napakalaking Christmas tree at ngayon po ay ni-enjoy natin at lahat ng mga tao dito ang kanilang fireworks display. Samantala, nandito naman po ang mensahe ng Pasko ng kanilang butihing mayor, the Honorable Florencio Fawa Batula. Karuyan ko, pasalamatan personal, no, ang mga bisita natin tikampas sa provincial government, sa pagtugon, sa namang panawagan kang Governor Edwin Ochuan na ang PIO sa provincial government adiya na gipadara para mag-cover sini nga pailaw sa bungto o pailaw sa Pasko. Adi man si ang PIE liwat, Ma'am Eileen, kaupod si Ma'am Teresita Cardenas. Nga, of course, diyan sa Palapag, sa LGU, sa aktibo ng mga Sangguniang Bayan members, pinamunuan ni Vice Mayor Melvic Chi, nga na naton very supportive from the Municipal Trial Court, Honorable Judge Alijo Calvo, from the MPS Palapag, Police Lieutenant Norbert Carbonera, from the Bureau of Fire, representative of Adiman, Sir Dulay. Then, of course, sa natong MLGUO, si Sir Mark Balagat, and department heads nga adiya na anaton mga local media from Katarman, meron kit 5 na local media practitioners, punong barangay, pinamunuan ni Honorable Arnel Orsua, and department heads, and tanan nga sectors sa Palapag na adiya na labi na good, and mga punong barangay sa poblasyon, and guest nato si Colonel Efren Morados from the 803rd Brigade, DepEd students, sa ato tanan maupay po nga gabi. Pasko na po, Pasko sa bungto, ngan pailaw sa bungto. Kung ato nanunungduman during the message sa first 100 days noong August, ako gimbagaw, October, akong gimbagaw gida sa Marikina, nasugadak nga abangan natin ang susunod na kabanata para sa pailaw sa bungto o pailaw sa Pasko. At siya po nga takna, mga hinigugma po nga Palapag nun. Ato po tanan masasaksihan and another milestone na makapagpaparibong sa Palapag parte sa selebrasyon sa Pasko, yan ang bulan sa Disyembre. Ngayon, maraman kita na 2 years po na medyo nagka-problema ang bugos na nasod sa Pilipinas tungod sa pandemic. And with this, napailaw sa bungto, Pasko sa bungto sa Palapag, napagitikangan niya lang ang gabi sa iyong isang simbolo na nagpapatunay na ang mga Palapag noon, ang bugos na bungto, nagkakasarayo, na kita at kasing-kasing para sa kapaskuhan atong ipadayon. Nani, kanina sa interview sa ako na nalanak message sa Pasko. Ang bagaw ko, ang Pasko ay hindi lang po tuwing December dapat natin siniselebrate. Dahil kung tutuusin, araw-araw po ay Pasko.
Ang Pasko po, o December po, ay pagpahinumdum po ito sa ato bilang Kristiyano na dapat man-maintain natin ang number 1, ang bago pa, pagbibigayan, number 2, pagtutulungan, at number 3, pagmamahalan. Pagpapahinumdum po, nga kung kita nga tanan, nagluluyan at kasing-kasing paghigugma sa Kristiyano, then ito ang panahon na ma-realize natin na Pasko po ngayon. Kung nagluluyakit sa ngaran sa pagiging mahinatagon, ang Pasko po ang nagpapahinumdum sa ato. Kung nagluluyakit sa magiging mapagbigay, ang Pasko po ang naging dalan para magpahinumdum sa ato. Again, ang Pasko simbolo sa kaminawan. Salit po, diri ko na po halabaon. Asahan po natin matalan nga po nga bukos ka Disyembre maging mahinungdanon, maging successful ang pag-celebrate sa Kapaskuhan. Dili na po sa Pilipinas na binagod dihan sa bungto sa Palapag. Again, sa ato matalan, Merry Christmas in advance, bungto sa Palapag. Ayan. Yan po ang napakagandang mensahe ng kanilang butihing mayor, the Honorable Florencio Fava Batula. Grabe, napakaganda po ng kanyang mensahe at kanyang binigyang diin na dapat talaga mas mainam pa rin ang nagbibigayan, nagtutulungan at syempre nagmamahalan. Talaga namang napakaganda at nakakahanga, mapapawaw talaga kayo, wow. Grabe, ang napakaganda po, grabe, sobra pong napaka-engrande ng kanilang pailaw at kung hindi ako nagkakamali, pangalawang taon na po nila ito at talagang grabe, taon-taon po ay binubulaga po ako, grabe, napakaganda, napaka mabusisi po ng kanilang pailaw, buong plaza po, buong area po ng kanilang plaza, pati po ang kanilang simbahan, pati po ang kanilang munisipyo ay nilagyan po ng pailaw, grabe. Ang mga ganitong napakalalaking mga proyekto ay talaga namang pinaglalaanan ng panahon, oras at pondo. At talaga namang napapahanga talaga ko, grabe. Sobrang galing po ng LGU ng Palapag Northern Samar. Patunay din po ang mga ganitong inisyatibo at pamamaraan ng local government unit ng Palapag Northern Samar na talaga namang nagtutulungan at nagkakaisa po sila dito. Mabuhay po ang bayan ng Palapag, mabuhay po lahat ng Palapagnon at mabuhay po lalong-lalo na ang LGU ng Palapag Northern Samar. Mabuhay po kayo, Madam Sirs, sa lahat po ng bumubuo ng Palapag Tourism, mabuhay po kayo. Syempre sa lahat po ng mga taong nasa likod ng proyektong ito, ng pailaw na ito, mula po sa pag-iisip, sa pagdidisenyo, sa pagpaplano hanggang sa paglalawas, hanggang sa pagpupuyat, pagtatrabaho, umaga hanggang gabi para lamang po matapos ang napakagandang proyektong ito. Grabe. Grabe talaga. Wala na akong ibang masabi kundi grabe. Pagtagal nito, mau-hospital na to sa sobrang grabe. Ayan. Napakaganda po ng kanilang Christmas tree. Ayan, napakalaki po. Yan. Shoutout po sa lahat po ng residente ng bayan ng Palapag, lalong-lalo na po yung mga nasa Langyaw na Labnasan, mga nasa ibang bayan, nasa Maynila, nasa syudad, at mga nasa ibang bansa. Shoutout po sa inyo. Nagpunta po rito ang inyong Maestro Waray para po maipakita sa inyo ang napakagandang proyektong ito ng inyong bayan. Grabicious. So, papapalicious, delicious, melmalicious. Sa mga nagbabalak pong pumunta dito, wag na po kayong mag-alinlangan. Napakaganda po ng lugar, napakatahimik po, maaliwalas po at talaga namang napakababait po ng mga residente, ng mga tao. At hindi po kayo magdadalawang salita kapag nanghingi po kayo ng tulong. Pihadong tutulungan po kayo ng mga residente dito. Dahil ang isa po sa may pagmamalaking kayamanan ng bayan ng Palapag ay ang kanyang mga mamamayan. Pagdating naman po sa seguridad ay matamang nakita ng inyong Maestro Waray na nakaantabay naman po ang mga pulis at syempre sa tulong na rin po ng mga barangay officials ng iba't ibang barangay. Ayan po. Grabe, ito po ang kanilang simbahan, napakaganda po. Ayan. Hindi rin po kayo magugutom kapag nagsadya po kayo dito dahil napakarami pong mga pagkaing paninda dito sa kanilang night market at
kami lang po yung walang dalang pera. Ayan, samot-sari po yung mga paninda, may mga gamit, may mga damit, may mga pagkain, syempre, at syempre, may mga naghahanap ng jowa. Ayan, naghanap pa kami ng maaring mabili ng aming 20 pesos. Yun lang po yung budget namin. Ayan. Once again, thank you so much Palapag Northern Samar sa inyong pagtanggap, sa inyong nag-iisang Maestro Waray sa aming pagpunta dito. Napakaganda po ng inyong pailaw, mabuhay po kayo. At guys, yes, yo, dalaw na po kayo dito, bisita na po kayo dito. Dalaw, parang regla. Bisita na po kayo dito sa napakagandang bayan ng Palapag Northern Samar. Ayan, shoutout sa aking mga followers, viewers, and subscribers sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Mabuhay po kayo.